dapat malaman, magliligtas sa atin at sa ating kabataan. Smoke-free ang hangin at paligid na malinis. Smoke-free sa awit na ito'y pinababatid. Smoke-free, tinig natin sa hangin na maghahatid, upang ang buhay natin ay di agad na mapatid. Ang sigarilyo, maraming sangkap na kemikal, may lasong amoy, masama sa kalusugan. Usok at abo, parang ulap na itim, naglalakbay sa hangin, nalalanghap natin. Pag-iosip, vape, maaari pang bawasan. Kung kaya mo rin lamang ay tuluyan ng iwasan. Para sa kabataan, magandang kinabukasan, walang gasto, sakit, polusyon ang kalikasan. Smoke-free ang hangin at paligid na malinis. Smoke-free sa awit na ito'y pinababatid. Smoke-free, tinig natin sa hangin na maghahatid, upang ang buhay natin ay di agad na mapatid. Oh, smoke-free ang hangin at paligid na malinis. Smoke-free sa awit na ito'y pinababatid. Smoke-free, tinig natin sa hangin na maghahatid, upang ang buhay natin ay di agad na mapatid. Smoke-free. Whether I've got back-to-back tapings or I'm on my rest day, I love waking up in a space that just flows effortlessly. Prepare a healthy breakfast? Check. Need to get my laundry done? Easy. And on days when I need a little extra comfort, hey TCL, turn on the AC. Hey TCL, adjust temperature to 18 degrees. There's beauty in looking beyond the big picture perfect moments. And simply enjoying the art of everyday living. Turn ordinary moments into extraordinary ones with TCL. Fuji Denso Appliances, your trusted partner for home and business. Fuji Denso offers a wide selection of freezers, chillers, and refrigerators for reliable food storage solutions. Kitchen appliances for a sophisticated upgrade. Washers and dryers for clean and fresh clothes. And inverter air conditioners for cooling and energy-saving benefits. Fuji Denso is your smart choice for high-quality appliances. Build your dreams and upgrade the quality of your life with Fuji Denso. Quality above all. At Whirlpool, we believe that special moments mostly happen at home. This is why we carefully design appliances that help you take better care of your family every day. From refrigerators, microwave ovens, cooking ranges, built-in cookers, dishwashers, and more. Each Whirlpool appliance combines elegance, efficiency, and performance to bring an effortless cooking experience in the comfort of your home. Create delicious meals with ease, only with Whirlpool. Okay, Diyos Marino, especially sa nag-iinan nyo ganyan, aldaw na Biyernes, Pitsa 3, kang bulan na July. Marainog tuman sa City Government of Legazpi.
And also sa SL family, ha, sa teaching and non-teaching staff kang Southern Luzon Technological College Foundation, lalong-lalo na sa samuyang presidente, si Ma'am Rosemary Quinto Ray. Asin sa UI Bats 87, ha? Welcome kay Jing Ramos, digdi sa Pilipinas ngunyan, ha? Maray na ogto asin happy lunch time sa Indo. Bats 87, lalong-lalo na kay Jing na Ramos. Maray na ogto man, ha? Sa UST AUL 91, lalong-lalo na sa sakuyang mga classmates sa UST. Okay, UST AUL 91, lalong-lalo na kay mate, ha, kay Andre Perez Dizon. And the love you give to me makes my heart beat. And sa gabos na nagihinan yung ganyan sa sakuyang programa, Happy Lunch Time, ha? Gari masiramon ang sira kay Niniging Villanueva, ang sakuyang amiga, dyan sa Legazpi City Public Market. Marinog to sa mga Legazpi City Public Market, lalong-lalo na dyan sa office kang Legazpi Market. All-time lover, do it, we still do it in a way. Then agad makalingaw, ha? Ngunyan ang primerong biyernes kang bulan na July, ha? Di paglingawan magsimba tanganing ang gabos na grasya tinatao kang sa tuyang kagurangnan. Marinog tumang kay Jean Lorente Ababaw. Thank you very much, ha, sa paginanyog sa sakuyang programa. Aldaw na biyernes, pitsa 3 kang bulan na July 2026. Congratulations pala sa City Veterinary Office and sa OCNR dahil sindangon yan ang sponsor kang First Friday Mass na ginibo dyan sa SP sa City Government of Legazpi. Mga iguson talaga ang mga City Veterinary. Lalo na kay Doc Chica, kay Ma'am Mercy Antonia, asin sabuyang OIC, ha, si Noel Moises Arimado. Asin gabos na empleyado kang City Veterinary Office, asin sa OCNR. Dahil sinda sponsor ngunyan kang First Friday Mass. All-time lover, do it, we still do it in a way. So nagpaparama message pa lang sa kuya regarding kang sa Bicol University, ha, kung paano makakuha slot. Dakul po ko na slot ko niyan pig-open ang Bicol University. Pakiiling lang tabi isang mga sa portal kang Bicol University, ha, lalong-lalo na sa may screening talaga kung paano makalaog sa Bicol University. Happy 4th anniversary, ha, palang kay Father Igoy Dasal, ha, siya ang, siyempre, ang Paris, ang priest kang Bunker 1 St. Joseph Church. Congratulations tabi sa imo, Father Igoy Dasal. Pang-apat na taon pala nang ni Father Igoy sa Bunker 1 sa St. Joseph Church. Happy Fiesta pala, ha, sa Huruan Tiwi Albay Kasuhapon. Okay, kaya dakol po gari ang nakipiesta dyan sa Huruan. Okay, ini po ang bagong price range of the ang live weight, ha, kang hog retail price of pork or kasim. Ngunyan po ini na July 1 to 3, ha? Lalong-lalo na sa nagpaparaapod. Sa probinsya ka na Albay, okay, ang live weight 150 to 160, ang pork or kasim 300 to 320. Sa Camarines Norte, 150 hanggang 155 ang buhay na orig. Pag pork or kasim na, 300 to 340. Pag Camarines Sur, sa probinsya ng Camarines Sur, 150 to 160,
290 hanggang 340 ang kilo. Barato pala sa probinsya ng Camarines Sur. Sa Catanduanes, 170 to 180 ang buhay na orig. Pag pork or kasim, 300 to 320. Sa Masbate, 160 to 190. 330 to 350 pag pork or kasim, asin sa probinsya kan Sorsogon, 150 to 160 pag live weight. Okay, pag buhay ang orig, pag pork or kasim, 300 to 320. Iyan po hali sa presyo po iniandig di sa probinsya ay sa province kang Region 5 sa Bicol region. Okay, so nagpaparaarapod sa kuya regarding kong prices. Nya una po, tinaok ko na po ang live weight asin ang pork or kasim sa probinsya Canalbay, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate, asin Sorsogon. Sabi Elmore 4:18, happy lang sa tabi buds. And the love you give to me makes my heart beat. When my fantasies fly. Kasuhapon palang pitsados nagkaigwana namang kilinog na 3.2 quick. Okay, sa Santo Domingo, albay aran yun pati ang Santo Domingo sa Legazpi. But iringat-ingat mang giraray permi kita, Talagang, siyempre, dito yan, that is nature. Natural po yan. Kaya kita, lambang, dito panglingawan ang mahal na Diyos. Asin, siyempre, mag-iringat-ingat kita bilang sarong Kristiyano. Touch by touch, you're my all-time love. Skin to skin. Happy birthday pala kay Manay Cora Pinto, kan San Roque, Legazpi City, asin kay Ronnie Lara, and also kay sa kuyang si Venus Mirabel Valladolid. Patugtugan na daw tabi ini o kisarong magayon-gayon na kansyon tanganing maging mga maugmahon ini. Happy birthday to Cora Pinto, Ronnie Lara, and Venus Mirabel Valladolid. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, and the star burning tonight. Happy birthday to you. Okay, happy birthday po sa Indo, Cora Pinto, kay Ronnie Lara, asin kay Venus Valladolid. Okay? Ang the Catholic Churches of Albay, especially ang St. Gregory Albay Cathedral, ini po sa 2nd District of Albay, is the first in the only church base sa visited by the Pope when His Holiness Pope John Paul II visited Legazpi City last February 21, 1981. Kaya makita, siyempre, mga Kristiyano, basang binisita kita kisarong Pope, talagang we are sacred, Kaya de paglingawan ang St. Gregory Cathedral digdi sa probinsya kang Albay, binisita po ini ni Pope John Paul II. Sa dit pa ako, narumduman ko ini kang way back 1980s, 81, duminig ini si Pope. Ang primerong Pope na nailing ko sa bilog kay ni sa bilog kong buhay. Kaya, maugmaon ako nailing ko ini si Pope John Paul II. Okay, pero si Cardinal Tagle, mabisita po sa probinsya kang Albay, ngunya na Oktubre 28,
para isilibrar ang 75 anibersaryo kang Diocese of Legazpi. Di paglingawan ha, October 28, 2026, ang pagbisita ni Bishop o ni Cardinal Tagle sa probinsya kang Albay. Marinog tumang palang kay Ian Duki Navera kan Aquawel and also kay Ma'am Esther asin kay Sir Manny Navera. Skin to skin, come under my cover. Happy birthday palanda kay Ma'am Cecil Bilarmino Doti, ha? Thank you very much, classmate. Happy birthday sa imo. Marinog tuman sa bat sa 87, especially kay Ma'am Lisel Lunas, ha? See you at 5 o'clock sa Bamboo. Invited kita ni Ma'am Lisel. Sabi ni Ma'am Lisel, happy lunchtime to all, ha? So, batch 87 da, gari masiramon ang liluto naman kayo ni classmate Tupe na Binamira or si Steve Rosin, ha? Pero ini nagpo-post kan sa iyang pigluluto urual daw. Marinaw to sa batch 87 kang United Institute Daraga Albay. Lalong-lalo na dyan, ha? Marinog tumang pa lang dyan sa principal kang United Institute na si Ma'am Sinaida Y. Andes. As in sa mga teacher na niyaon sa United Institute sa especially ha kay Ma'am Edith, ha? Si Ma'am Edith Bilarmino na niyaon sa United Institute and also sa registrar ninda si Sir Eli, sa mga maestra as in maestro dyan sa United Institute Daraga Albay. Especially kay Ma'am Nyoni, ha? Ma'am Nyoni Martinez kang United Institute. Happy lunchtime tabi sa hindi dyan. To me, makes my heart beat. When my fantasies fly away, but my feelings make me stay. I see the fire. Marinog tumang kay Sir Jonathan Sadueste kang Albay Electric Cooperative, ha? Marinog to asin salamat na maray, ha? Maski nga ni medyo nag-burn out, pero after kan mga pirang oras, minailaw man sana sa mga maiguso na mga lineman kang Albay Electric Cooperative. Touch by touch, you're my all-time lover. Skin to skin, come under my cover. When my heart is full of love, it makes me a turtle dove. Love's the game that we play, not day. When our love is clear and Kung kampalan specialist may mga alagang hayop na medyo may problema, may helang, darahon na lang po nindo dyan sa City Veterinary Office, dyan sa City Hall Compound. Makukuha, may doktor po kami dyan, si Doc Dominic Chica. Niya ang oral do yan, Monday to Friday from 8 to 12, 1 to 5. And also may mga LI dyan na ma-assist. But ang ma-check mo yan kang sa indong mga alagang hayop, especially ang sa indong ayam, ang ikus nindo, niyaon po ang veterinaryo ngunyan kang City Government of Legazpi, si Doc Dominic Chica. my cover.
Sabi ni Butcher Ramon Butalon, happy lunchtime tabi ida sa gabos na naghinay nyo niya na aldaw na Biyernes. Sabi ni Monching Butalon, ang butcher kang may gusto ni si Monching na Butalon dyan sa Legazpi City Slaughterhouse. Skin to skin, come under my cover. Marinog tumampala sa mga taga-munisipyo kang Pilar. Okay, ang munisipyo kang Pilar naghanap. Thank you very much pala kay Ma'am Rose Lubidjoro niya dyan sa RHU kang Pilar Sorsogon. Ang RHU kang Pilar nag-hire sinda na job order na graduate ki Financial Management. Okay? Ang LGU looking for a qualified applicant for the job or especially sa mga graduate ki Financial Management. Magduma na lang po kamo sa HR kang munisipyo kang Pilar. Salamat na maraya palang kay Mayor Dennis Z. Reyes. Ang munisipyo kang Pilar palan, Iguana Sindaki Sarong Community College na aside from the education, nag-o-offer sinda palan ngunyang ki criminology. Di ka na mapadaraga or mapaligaspe para mag-adal ka kumpara criminology. Iguan ang munisipyo, ang community of Pilar, Iguana pong pigo-offer sinda ngunyang ki criminology. Mapon po yan ngunya na school year 2026 to 2027. Dako na mga community college nag-o-offer aside from education, nag-o-offer sinda ki criminology. Pati po ang Banwang Tiwi, nailing ko sa ang Banwang Tiwi, kaya sa mga taga-Tiwi, diretso na kamo dyan sa community college kang Tiwi. Nag-o-offer na sinda ki education and criminology. Kaya salamat kita siyempre sa mga alkalde na talagang tipig tatawang kipansin ang sa education na dahil na magpaparadigdi sa Legazpi o magjagdan sa Daraga, kada munisipyo Iguana ki mga community college. Congratulations sa mga taga, siyempre ang alkalde kang Tiwi, ang asin alkalde kang Pilar Sorsogon. Still do it in a way like there is no other. Touch by touch, you're my all-time lover. Skin to skin, come under my cover. When my heart is full of love, it makes me a gentle dove. Love's the game that we play, not play. When our love is clear and bright, it's our way to see the light. There's a fire in our hearts, night and day. Do it, we still do it, night and day. You're my all-time lover. Do it, we still do it, in a way like there is no other. Touch by touch, you're my all-time lover. Okay, si Governor Noel Rosal pala nagka-igwa ki groundbreaking para sa phase 2, the final phase to serve the entire nito for a single phase to 3 phase na. Yun talagang pigahalat na 6 months construction period for December talaga and Christmas sa nito. Pwede ng mga appliances sa nito. Okay, siyempre, nagpapasalamat si Governor sa Bachman nito sa 32 million construction cost of phase 2 LGU Albay to 65
million phase 1 to completed this July cover the Kagbakong Kawayan portion of Malubago. Okay? Siyempre, alay kumangyari and technical sport ang ang facilitate kang aktibidad na ini. Night and day, you're my all-time lover. Do it, we still do it in a way, like there is no other. Touch by touch, you're my all-time lover. Skin to skin, come under my cover. Ngunyan pala na bulan na July, pagsiselebrar po ngunyan ang Nutrition Month kada eskwelahan. Kaya may mga eskwelahan po na nagsiselebrar talaga kayo dahil nganing ma-inculcate sa isip kan mga aki kapag bulan na July, iyo po ang Nutrition Month. Lalong-lalo na sa elementary, sa high school, but sa college, day naman pagsiselebrar ang Nutrition Month. But sa elementary, para ma-inculcate asin makalagsain sa indang makaisipan na kung saan na ang Nutrition Month pigsiselebrar pagbulan na July. Marinog tumampalang kay Ma'am Mirabel, kay Ma'am Bernie Mirabel kang PGA Albay, and also kay Ma'am Day Mirabel kang PGA Albay. Ay, si Day na Ribale kang PGA Albay. Nanyaon sinda sa HR. Talaga naghihinan yung inisa sa kuyang programa. Kaya salamat na maritabi, Ma'am Day Ribale and Ma'am Bernie Mirabel kang PGA Albay. It's my heartbeat. Do it, we still do it, night and day. You're my all-time lover. Do it, we still do it in a way, like there is no other. Touch by touch, you're my all-time lover. Skin to skin, come under my cover. When my heart is full of love, it makes me a turtle dove. Love's the game that we play, not play. When our love is clear and bright, it's our way to see the light. There's a fire in our hearts, not day. Do it, we still do it, night and day. You're my all-time lover. Do it, we still do it in a way, like there is no other. Touch by touch, you're my all-time lover. Skin to skin. Welcome pala kay Father Luke Andes, ibagong padi na naka-assign dyan sa Muya sa Saint Raphael Church,
Welcome po, Father Luke Andes. And syempre, may nag-abot, may naghali man dahil na-assign naman si Father Bino Barquilla dyan sa Taisan, sa St. Roque, sa Taisan, Legazpi City. Duman ang bagong assignment ni Father Bino. Ang samuyang bago man ngayon na padi, welcome po, Father Luke Andes. Like there is no other. Touch by touch, you're my all-time love. Skin to skin, come under my cover. Do it, we still do it, night and day. You're my all-time love. Do it, we still do it, in a way. Like there is no other. Touch by touch. Okay, this afternoon pala at 6:30 may meeting po ang mga lay minister kang St. Raphael Church. De paglingawan ha, especially sa mga naghihinan nyo gunyan na mga lay minister kang St. Raphael Church, igwa po kita na paglas sa primerong Friday baga sa bulan, iyo po ang schedule kang sa tuyang meeting dyan sa Good Shepherd sa home, Good Shepherd dyan sa San Rafael, dyan sa Legazpi City at exactly 6:30. Yan po paisin ni President Coordinator si Brad Alrede. Tapagalingawan ha, ang mga lay minister po may meeting niya na 6:30 na banggi. Touch by touch, you're my all-time lover. Skin to skin, come under my cover. Okay, so mga estudyante ko pala dyan sa Southern Luzon Technological College Foundation, may klase po kita sa aga, especially so 3E English and sa mga Pilipino, third year Filipino, at saka sa FSM and Mathematics. May klase po kita sa aga dyan sa Embarcadero de Legazpi. Sa Embarcadero po ang sa tuyang itmamit kita sa aga, Saturday. Sana day na mag-conflict ang sa tuyang mga oras. Talagang ang klase ta, especially ang English, alas 9 sa good alas 12, sa Filipino and sa FSM plus Mathematics, alauna sa good alas 4 dyan sa Embarcadero de Legazpi. You're my all-time lover. Do it, we still do it, in a way. Marinog tumang pala sa mga fourth year ng ginanyaon dyan sa SL. Mga estudyante ko last year, nasa observation of classes sindangon yan dahil ma-practice teaching na. Good luck sa mga fourth year dyan na sa College of Education, sa Southern Luzon Technological College Foundation. Pero mga matibay, mga maray ini sa klase, ining mga fourth year ngunyan dyan sa talaga sala, mga 100% ini una pasado sa licensure examination for teacher. When my heart is full of love, it makes me a turtle dove. Love's the game that we play. Okay, inabot na naman kita ki oras ngunyan na aldaw na Biyernes. Pwede ka mo mag-like, mag-share sa Alejandro Broadcasting Network or digdi sa ABN. Okay, pwede mag-like, mag-share sa Alejandro Broadcasting Network or ABN. Thank you very much ha to Sir Alejandro Valladolid Alianza. Okay, kaya iyan baga ang ABN.
Okay, siya ang samuyang General Manager digdi sa ABN. And also, thank you very much kay Ma'am Sel Nator. Siya po ang CEO kang Daraga Home Depot. Okay? And salamat na maray sa mga sponsor na mailing nindo naman niya dyan sa screen. Salamat na maray sa pag-sponsor sa Muya sa ABN. And also sa samuyang technician, ha? Si Sir Jonathan, ang maiguson, as in syempre, mapasinsyang technician digdi sa ABN. Okay, we are located at Barangay 8, Washington Drive, Legazpi City. See you next week. God is good all the time. Bye-bye! Sadyang mahalaga ang buhay sa mundo. Ingatan ang sarili at ang nating kapwa-tao. Huwag papansinin, patalastas na sigarilyo. Piliting iwaksi ang masamang bisyo. Yan ang halaga ang buhay dito sa mundo. Para sa ating sarili at sa ating kapwa-tao. Mga impormasyong mahalaga'y dapat malaman. Magliligtas sa atin at sa ating kabataan. Smoke free ang hangin at paligid na malinis. Smoke free sa awit na ito'y pinapabatid. Smoke free, tinig natin sa hangin na maghahatid. Upang ang buhay natin ay di agad na mabatid. Ang sigarilyo maraming sangkap na kemikal. May lasong amoy masama sa kalusugan. Usok at abo parang ulap na itim. Naglalakbay sa hangin, nalalanghap natin. Pag-iosip vape, maaari pang bawasan. Kung kaya mo rin namang ay tuluyan ng iwasan. Para sa kabataan, magandang kinabukasan. Walang gastos, sakit, polusyon ang kalikasan. Smoke free ang hangin at paligid na malinis. Smoke free sa awit na ito'y pinababatid. Smoke free, tinig natin sa hangin na maghahatid. Upang ang buhay natin ay di agad na mapatid. Smoke free ang hangin at paligid na malinis. Smoke free sa awit na ito'y pinababatid. Smoke free, tinig natin sa hangin na maghahatid. Upang ang buhay natin ay di agad na mapatid. Smoke free.